Bulalong. Picture of the panel. Wow. My God. The sprite is not that bad.
70. STI. Nabuyaw. Ano to? UB Express. Shuttle. Otong. Otong.
Mahalagang paalala tungkol sa Power Cells brand na hindi gamot at hindi maaaring gamitin paggamot sa anuman uri ng sakit. On time, the new Filipino time, 6:26 na ho ng umaga. Good morning ho sa inyong lahat. Sa mga nakikinig natin buddies dyan na may inaalagaan kahit na napaka-busy natin hindi natin mga Hazin. Kala ko papunta na yung tono ng pananalita mo. Uy! Ano mo? Bakit ka ba manalo? Ay, mag-isip! Pagkakulat na! Nagpapapag na ako dito. Bababag kayo sa pagod. Ano ba kanya? Oo, ibang usapan na yan. At saka kapag pananay ka, ibang klase yung pagod. Correct. Oo. Gusto nila po pag ano, merong ibang mga kabatch ko na sabi ko na nila, sana pag pinano, yung housewife, wala masyadong iniibang problema. Talaga? Sa problema. Ako nga natatakot eh, kasi alam mo kapag kami, lalo na pag nagkaanak mga kabrigada ha, kaya saludo tayo doon sa mga piniling magkaroon ng anak. Kasi may mga, alam, ako natatakot, ayoko talaga mag-ina. Ito yung mga tipo kasi iisipin mo, once na nabuntis ka, hanggang namatay ka, nanay ka na. Sa bawat bawat takbuhan buhay mo. Hindi mo pwedeng sabihin na, ay kapag ka 2 years old na siya, di na ako nanay. Di ba? Hindi rin naman pwedeng sabihin ng gano'n eh. Kaya huwag niyo pilitin yung mga yung iba na nagtatanong, bakit wala ka pang asawa? Bakit wala ka pang anak? Yung mga ganyan, mauuna ko kayo rin. Ano kasi siya, panghabang buhay na commitment. Totoo, di ba? Eh, hindi ko kami ano sa commitment. Ano ba? Oo, ano mga bagets. Okay lang kami sa ano, yung alam mo yung pamasahan mo ng anak mo. Di ba? Ilang minutes lang ako. Kailangan ka na lang nangalay ka na ako ngayon ng anak mo. Kaya naman tayo, dadalhin sa mga nanay. Tapos, 10 pa yung anak. Oo, isa pa nga lang mahirap na. Eh, kami nga ganun eh. Ilan na kayo? Parang ano kami, tatlo. Hindi ko sure. Parang tatlo ko. Minsan dumadalawa. Bumalas ako. Kami 8. Wow. Oo, imagine mo yun. Kaya, di ba, pagka naisip mo yung anong hirap ng nanay mo, hindi ka na magpapakasutin eh. Yes. Lalo na kapag gano'n nagka-rock ka na, may isip mo na yung heartbreak nila. Totoo. Tipong nasa kusina pa lang sila, alam mo na yung pagod na nararanasan sila. Nila. Kaya kailangan mga kabrigada, nandoon yung konsolo natin sa mga nanay, lalong-lalo na sa mga panahon na lagi silang pagod. Di ba? Lalo-lalo na kapag meron silang mga bagong silang babies. Kaya para matiyak mo na sapat ang pahinga nila. At syempre, yung health din ng kanilang mga anak ay naku, yung point of most obvious or fraction araw-araw na pamamang kanina ng bawat ina. Simulang dibain ang pangarap ng inyong mga anak and starting na. Available na mga kabrigada ang ating produkto dyan sa may Guagua, Pampanga, sa Bernard Drug at sa Gopher Drug Store. Sa mga taga-bayan ho ng Santa Rita, sa Pat Drug Store, SRD Drug Store at sa Vine Pharmacy. Sa mga taga-Lubao, dyan ho sa Kinamar Drug Mart. Kaya kaagad po sa mga taga-Pampanga. Samantala sa iba pa nating mga report, ang bullying ho sa mga eskwelahan dapat na rawang mapultuhan ayon sa isang senador. Si Brigada Anton dyan sa detalye, i-brigada mo. Labis na ikinalarma ni Senador Win Gatchalian ang napaulat kamakailan na bullying sa may Coronadal City. Sa nasabing insidente, pinagtulungan nga ng nasa 10 estudyante ang